Kumusta mga kaibigan? Ngayon ay holiday dito sa Bahamas at meron akong pagkakataon na makapag-vlog uli. Hindi na muna ako nag-part-time para makapag-relax-relax -relax naman. Siguro mamaya ay pupunta ako ng dagat. At sana nagustuhan niyo yung huli kong video kung paano uh, gumawa ng taniman sa PVC. Ano? So yung PVC gardening. Ano? So yung idea niyan sana ay nagustuhan niyo. At uh, eto, itong nasa likod ko na to, puro siya nasa PVC ano. So ayan, kung makikita niyo yung pe pechay, ayan. No? Napakalulusog ano. At yung sumunod naman doon ay mga strawberry, no? At uh, dito naman sa may parte na to, to bago ko to, no? Ah, uh, sili. At uh, tara, ito na uli natin. At simulan na natin ang proseso. So bali dito, meron akong compost soil, no? So, pwede din gamitin yung kagaya nung galing sa uh, manukan ko, no? So, kung marami kayong na-harvest ay uh, pwede na yung puruhin. At pero kung konti naman ay pwede na haluan ng lupa. And then, pasiguruhan nyo na lang din ng triple uh, 14 fertilizer or, or yung balance fertilizer. At ito ay uh, dito natin ilalagay, no? Medyo tsagaan lamang at uh, malibasa hindi ko na dala yung aking uh, tripod, no? So, kaya yung aking uh, isang kamay ay nakahawak sa camera, ano? Kaya hindi ma-shoot ng maayos. Pero mamaya gagawin natin ang paraan yan. At so, ito ay uh, bilang demonstration lamang uh, pinapakita ko sa inyo kung paano ko nilalagay dyan, ano? So, medyo tiyagaan nga lang. Ganun talaga pag may tiyaga, meron din namang nilaga at the end, ano? So, ito may gloves tayo, no At uh, para mas uh, mabilis-bilis. So, hanggang dun sa dulo, no Ito ay uh, mahaba at uh, siguro mga dalawang oras na punuan tsagaan lamang at uh, once na mapuno natin yan ay madali na no? so ito gamit tayo ng gloves at uh, ginagawa ko ay nakasaloy yung isang uh, kaliwang kamay ko no? para mas mabilis no? so ayan uh, paulit-ulit nyo lamang gawin yan at uh, sa mapuno so yung isang kamay ang nakalalay at syempre meron tayong nakasahod dyan na ah, uh, lalagyan ano para yung nalalaglag na lupa ay hindi masayang sapagkat napakaginto ng lupa dito ano uh, kailangan mo pang bilhin dito at uh, ayan uh, napuno natin kay bigyan ano ayan kumapansin niyo ayan no hanggang doon sa dulo ayan so ayan uh, napuno natin and then ang susunod natin diyan syempre ay uh, na natin or i natin yung uh, itatanim na gulay ano at uh, ito medyo linisin nga muna natin. Tanggalin natin yung mga uh, nag excess na lupa, no? Buhusan natin ng uh, water hose. Ayan. Para malinis tingnan, ano? At no? uh, ito ay uh, kung mapapansin ninyo ay nasa tabing ng uh, wall lamang ano, ng pader para hindi masyadong maki-space at wala na rin talagang space dun sa mga kabila. At ito ang end cap ano, nilalagay na natin naman yan dyan sa pinakadulo no, para hindi lumaglag yung lupa sa kabilang side. So, ayan, medyo eh, sasalpak natin ng maayos. At uh, hindi na natin lalagyan ng pandigit dyan para pagka magpapalit tayo ng lupa para uh, magdadagdag, ay madali lang tanggalin. Ano? Napakadali lang naman i-salpak. At maganda din para madali lang din tanggalin. At ito pa yung mga kasama. No? So, meron tayong dalawang mahaba. So, kailangan natin ng apat na peraso so kabilaan ano para mas uh, presentable yung kasi sa akin yung ginawa ko dun sa kabila ay nag improvise lamang ako ng kahoy na hinarang ko sa pinakadulo dahil uh, medyo mahal din itong uh, pansarado na to so ayan so lalagyan din natin itong pinakabila so para both side ay meron nakalagay na harang at uh, para magandang tingnan at ayan salpak lang natin I-push lang natin yan para mas uh, maayos na And then ang uh, susunod natin ay ang susunod natin ay ang triple a uh, 14 fertilizer, ang balanced fertilizer. Bali yan kay bigyan ginagamit ko ay uh, coated siya no. So hindi siya harmful sa ugat and then ganun din sa dahon. And then lalagyan uli natin ng uh, lupa o, siguro yan. At mami uh, mamaya ay kakamayin ko na nga lang ito at nang hindi na masyadong nahuhulog yung lupa yan. And then post natin ng konti. At uh, yung cups na ginamit ko ay uh, 10 ounce cup ano. And then yung pinakadulo ay uh, pinutol ko para yung ugat ay diretso makadaloy pababa. No? Para hindi na siya mahirapan no. Hindi niyo na, na kailangan butasan, Ang kailangan niyo na lang ay tanggalin yung or ikat niyo yung pinakadulong part ano. Ayan. At uh, yung mga sumobra ay pwede natin uling ilagay dyan. At ito na mga kaibigan, no, nalagyan ko na lahat ng ating tanim ito, no, at uh, i-update ko na lang uli ko niyan after a uh, uh, weeks, no. Pansamantala ay ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang resulta ng uh, PVC gardening ko dito naman sa kay boss, ano. So ito yung ating mga pechay. Kung mapansin niyo, ay napaka uh, ah, napakalulusog, uh, ng dahon. Ayan. Di ba? So, ang kaganda lamang kaibigan ay siyempre hindi siya maabot ng mga kalaban natin na snail o slugs no hindi basta basta at uh, palibasan ng kataas at kung gusto niyo naman kung marami talagang uh, slugs or snail sa paligid ninyo pwede ninyong paigutan dito ng mga snail pellet ano uh, merong nabibili noon and then uh, meron pang ibang para na pwede ninyong uh, ilagay so ito naman dito sa kabila ay ang ating mga mga uh, strawberry ano mga bagong runner ko yan ano dati ang strawberry ko ay nasa uh, garden bed pero alibasa nga si boss ko rin ay uh, retiro na din ano alam niya na kung anong ibig sabihin na magri-retiro na medyo masakit na sa balakang so eto inaluan ko din ng uh, kamatis ano so titingnan natin kung ano magiging uh, resulta nito kung pwede din dito sa PVC so nag sample na tayo dyan And then uh, ito, ito yung tao na unahan kong tinanim dito ng api uh, ano, pechay, no. So ayan, marami siyang harvest na ginawa, no. Kung mapansin so tuloy-tuloy na pag-harvest ay kasi isa, isa lamang ang pitas ko, no. So ayan. Ito ating mga strawberry. And then naglagay ako ng sili, sinampalan ko, no. At uh, nakita kong magandang uh, output. So ito, ito yung isang siling uh, sinampalan ko rin. At kung makikita makik niyo ang uh, dahon ay uh, talagang uh, malusog, malaki ano. So meaning maganda ang kanyang uh, rooting system and then ang kanyang pinakapuno puno ay uh, talaga namang maganda, no. So ayan ang resulta ng ating uh, PVC uh, gardening ano. So ayan uh, puro bagong tanim ko yan na uh, runner, no. Hindi naman bago mga ano na yan, mga let's say mga 5 uh, to 6 months ano. ayan so ayan ang ating strawberry sa PVC and then ang sile and then uh, pakita ko sa inyo yung bago kong tanim na uh, sile no eto, so ayan yung ating uh, pechay, so mga kaibigan, yung tinanim ko doon sa nagpagawa ng uh, uh, PVC gardening ay, uh, eto, eto ang magiging resulta rin ng chuck ng kanyang uh, garden ano Ayan uh, yung kanyang PVC, I mean. So, ito. Ito ang bagong tanim natin na sili dito. No? Ayan. So, same process lang din kaibigan ang ginawa natin. Sa isang pamamaraan lamang din ang ginawa natin dyan. At ito ay uh, inoobserbahan ko nga. At ito. Uh, nakikita nyo naman na maganda ang nagiging bulas na ngayon ng ating uh, sili dito. At itong uh, bakante naman, nilagyan ko na rin ng uh, red onion. Ano? So, tingnan natin kung ano magiging output niya no so eto ang kagandahan lamang nito mga kaibigan no ibahagi ko na rin sa inyo dito sa PVC syempre wala tayong kalaban na tutubo na mga damo no at uh, malinis sa paligid sa inyong taniman sa inyong lakaran ano at uh, bukod doon yung yan mga ano nga yung mga kohol mga Uh, parang linta uh, lakas kumain ng mga dahon ay, uh, may iwasan na no hindi na nila basta-basta maakit ito at uh, bukod doon uh, madulas ang PVC no hindi nila basta-basta uh, masasampan to ewan ko lang ano, pero para sa akin ay uh, madulas yan para sa nila at so yun uh, ito ang ating uh, PVC pipe gardening no ayan so marami ring uh, benefits no so dito hindi mo na kailangan maglagay ng plastic mulch sapagkat nga ay eh, nakukover na siya ng PVC ano? so ayan at doon naman yun, yun naman ang aking uh, ginawang uh, greenhouse ano? so doon ako nagpapatubo at ito dati ay uh, punong puno ng pananim yan uh, ngayon, hindi ko pa naasikaso ano? may basura pa doon so ayan yung ito naman nakakita nyo yung ayun ito ayan, malapit na nating uh, anihin yan sa mga susunod na araw yan ay turmeric o oh, luyan dilaw no? so ayan yung aking uh, pagapangan ng uh, sitaw, no? yung dalawa na yan at uh, marami pa marami pa akong uh, tatanak ulit dyan at uh, kung mapansin nyo sa mga previous video ko ayun yung aking uh, basketballan ano, ano ba yan yun, yung aking uh, basketballan, ano, yun, no, ating basketballan yan na ginawa ko na lang, taniman. At so, yun, uh, sana'y uh, nagustuhan nyo, kaibigan, ng ating mga video. At uh, muli, uh, huwag niyo pong kalimutan mag-like, uh, comment, and share, kung gusto ninyo i-share, uh, makapagbigay pa ng inspiration sa iba. At uh, i-like nyo rin pong aking uh, FB page, Puyo Alex ng Bahamas. At uh, mag-comment lamang po kayo at sa January 24 po ay magpaparaffle po ako baka gawin ko pong tatlo na ang bubunutin ano ng tigwa 1000 kung kayo ay nasa abroad pwede ninyong ibigay sa mahal ninyo sa uh, Pilipinas no mga kaibigan ninyo pwede ninyong ibigay no kung kayo ang mabunot ayun uh, comment comment lamang po at uh, so, mga kaibigan naman ay nilagay ko na dito sa garden bed na to yung ibang uh, strawberry no sapagkat uh, marami na naman wala na akong mapaglagyan ng ating uh, strawberry sa pvc puno na no At, syempre ito ang itlog no ito yung tinitilahok. Tinitilahok ng ating mga manok no so kumuha na ako and then ito nga uh, pala no no uh, kamyas so may pinatubo ko ditong kamyas uh, salamat sa iyo uh, doc uh, doc din do, almira sa iyong uh, kamyas so ito na yung binigay mo sa akin Ayan, no so malaki na so hanggang uh, dibdib na siya no pero dito sa Bahamas ay hindi nila alam kung paano gamitin ang or paano iluto ang uh, kamyas, ano na kung paano sa ilalahok sa lutuin ano so ito naman ang ating uh, bagong tanim na uh, sitaw no so ito dito sa kabila ay uh, bagong linis ko lang ano so mag-aaskasa pa tayo dyan ano so ito tara lipat na tayo sa kusina at ating lilinisin tong itlog na to at eto ito naman ay uh, mustard no uh, hindi ko na na itanim no? pero dyan na sya lumaki hinayaan ko na and then uh, syempre dito naman sa kabila ang ating mga spanish thyme or oregano na binibigyan natin sa ating mga alagang manok no napakabisahan nito sa lalo pag sinisipon ng inyong mga manok or yung pabago-bagong uh, uh, panahon napakaganda nito para sa kanila at uh, meron akong ginawang video nito eh na napatunayan ko na talagang maganda at effective sa ating mga alagang manok. So, okay, tara na. Balik na tayo sa uh, kusina at uh, atin nang lilinisan itong uh, itlog, no? So, ayon yung ating uh, kulungan ng manok, no? So, dito lamang kaibigan na uh, paikot-ikot lamang ako dito. Yan, yung mga dahon ay uh, susunod ko namang ilalagay doon para sa kaitlugan, uh, ano? Ayon. At muli po, uh, maraming salamat po God bless po sa inyong lahat At lagi mag-iingat